Pinabibigay sa'yo pala ni Ate Tutot. Yan. Ate Tutot, basta wag mo na sabihin yung pangalan. Ay, nako. Pang charity. Hindi, sa'yo daw yan. Pang ano mo daw yan. Ay, Sabi ni Ate Tutot. Nakatoko ako na lang. Malinis akong Ito pala, may blessing ulit sa'yo. Galing kay, ano ba? Hindi, iba nagbigay niyan. Iba nagbigay niyan. Bali 1K kay Tito PG, 500 sa'yo. Nandun siya. Bali, mag-thank you ka na lang. Alam niya naman na kung sino siya. Ano? Mag-thank you ka na lang sa kanya. Thank you sa binigay mo, ha. Nagkataon na ito, nakakatulong sa kawalan ko. Maraming salamat sa iyo. Yan mga kuwela, at ngayon magluluto ako ng adobo. So yan po, pinakuluan ko muna yung manok. Aray, ang init. Yan. Pinakuluan ko para mawala ang kanyang lansi. Yeah. At ngayon, gawing content ngayon. Wala akong maisip pa. Pinapaprank ko siguro si nanay. Di pwede prank si nanay. May edad na eh. Prank ko kaya si Tito Oslik. Si Tito Oslik naman pinarang ko. Nakuyari ako dun. Ma-jombag ako nun. I-chat ko kaya si Ate Del at si Nathan. Prank ko kaya sila. Ano kayong magandang pang-prank sa kanila? Kung nga rin naudo ako. Pangit. Ano yung magandang prank? Wala akong maisip ah. Nabablang ko yung utak ko. Wala akong maisip na content. Ano yung nangyayari sa akin? Tapusin ko muna yung luto. Tapos maligo na rin ako kasi 3 days na ako din naliligo. Baka pag naligo ako makakaisip ako ng content ko. No? So game, nagluluto muna tayo. So ayan po, at kukuha po kami ni Tito Oslik ng padala from anonymous sponsor. Yan, at sa kanya kasi sa kay Tito Oslik pinadaan yung sa pangalan niya. Yung panahon kasi na yun, kumukuha pa lang ako ng postal, kaya ayun, sa kanya pinadala. Yan, may blessing ulit tayo. Ayan po, at nakuha na namin ni Tito Oslik yung pera. At from anonymous sponsor. Pinabibigay sa'yo pala ni Ate Tutot. Yan. Ate Tutot, basta wag mo na sabihin yung pangalan. Ay, nako. Pang charity. Hindi, sa'yo daw yan. Pang ano mo daw yan. Ay, Sabi ni Ate Tutot. Hindi ko pwede sabihin yung name. Bawal daw eh. hindi ko alam to. Bali, tapos si nanay meron din 500. Ay, nako. From Ate Tutot.
Mati tutot, hindi ko maisarado yung bag ko. Mamaya ako na ipapadala yung kala Nathan. Tsaka kay Ate Del. Yan, meron din sila. Yan, wash out daw. Sino yun? Sila Meg? Sila Meg ba yan? Oo nga, no? Oo, ulit ko sa attire, oh. Oh, Justin Bieber. Ay, may laro daw tayo mamaya. Meron. Yun. Buti di natuloy kagabi. Kaya nga eh. Wala ako sa mood maglaro eh. Wala rin player. So, hindi mamaya tayo. Yan. Abangan nyo mamaya. Abangan mamaya ang kaganapan. At andito na yung binablog ni Tito Oslik. May nag-aantay pala sa'yo, Tito Oslik. Oh. Yan o. Yan, at puntaan din natin si Nanay. So yan, puntaan ko si Nanay para sabihin din sa kanya yung good news yan. Pinapabigay din to ni Ate Tutut. Kay Nanay, another blessing na naman. Shoutout ka. Anak ni Kuya ano to, ni Kuya Batusain, kanyang bunso na si Baby. Cute. Tawagin mo si Nanay. Sabi mo, tawag ko siya. Nanay. Yan. Kaya Batusain, nutusan mo muna yung baby mo. Parang ang init mo, baby. Parang init ni baby. Kaya si Spector, oh. Si Ate Rona, kung tinatanong mo, tinatanong niya nung nakaraan. Sabi niya, Jay, sino to? Si Oslik ba to? Reynaldo Gibar. Ay, Reynaldo nakalagay. Sabi ko, si Spector yun. Si Spector, Ate Rona. Yan, ha? Yan. inad ko siya. Oh, yun. Oh, inad no. Di ba? Alam niyang inad niya. Inad kayo. Ba't nga? Aray, ang sakit. Nakapink ako ng Masi. Yan. Hanap ka na, Ate Del. Ate Del, nahanap ka. Ay, Yan. Idol! Nasaan ka? Nasaan ka? Nasaan? Kumusta? Oy, nasaan ako? Nananabik na ako sa iyo. Ba, nananabik? Bakit, Nay? Oh. Eh, siyempre, nakikita ko ang pagmamahal niyo sa akin. Eh. Wow! Kaya nga, gano'n na lang. Anong ulam niyo kanina, Nay? Ano, yung tawag dito? Oh. Di ba yun? Hindi mo tanda. Ano ulam niyo? May ulam pa kayo mamaya. Aray. Wala nga eh. Ba't wala kayong ulam? Oo, namamagayan. Oh, ba't namamagayan? Nilinit ko doon kay Kuya PG. Oo. Tamo, luminit. Natusok ko na Naku. ng bato na sumiento. Saan? Saan natusok yung kuko? Yung kuko natusok? Oo. Naku po. Kaya no. Namamagayan, no? Magangay. Umikirat na niya. Hirapan ako. O ba't hindi mo pinano? To, namamagano nito. Hindi Hindi, kaya bukas natusok pupunta to kami ng sa alambre. Pupunta kami sa center bukas. Pupunta sila? Oo, bukas. So, Oo. Pupunta kami sa center bukas. Bukas, huwag na kasi kayo magdadampot doon. Ay, hindi kasi nakasuwa ko. Ayoko marumi. Hindi mo marami, lilinisan namin yun. Talagang, Maski na ginagawang bahay, kailangan panatiling malinis para may iwasan ng sakit. okay, o kita mo, kayo yung nagkasakit. O, di bali, paganda na ako kunin na nino. Ayan na, Pero simula. hindi, si Del. Hindi ako kunin dahil lalala ko si Del. O, anong gagawin mo sa kanila? Kala din? Del? O. Ay, susubaybayan ko lang Oh, siya. yan, ika. Tapos, pagpatuloy niya ang gawain ng yung pagtulong sa kapwa. Yan. Si Nathan na, hilahin mo Si yung... Nathan! Hindi, masama yun, masama. Masama ba yun? Masama yun. Masama. Hindi, masama yun. Si Nathan, susubaybayan ko rin Si yan. Alay, patawala dito eh. Kasi mabait din yan si Nathan eh. Kasi buwang... Sama lang ng mukha Kung niya, ako no? lang hindi mahinatay, nasasama ako sa kanya. Ba? Kasama Oo, mag-vlog? sasama ako. Sama ka mag-vlog? Oo. Kay Nathan? Ay, kaso nga eh, wala eh. Mahinatay nga ako, nakakahiya eh. Hmm. Gusto ko nga, tsaka walang may iwanan sa tita, dalawa abnormal. Hindi, isama mo na lang. Isama mo na lang si Alo. Isama mo na lang si Tita Tita Mo. isama, nakakahiya. Gusto mo doon ka na lang sa BF home kay Ate Del sa bahay nila. Sabi po, Oo. pagka malakas sa katawan ko, pwede ako maglinis. Maglinis. Di, ampunin ka na ni Ate Del. Ay, kawawa naman itong may iwanan. Si Tito May, dalin mo. Ay, hindi, pag nawala niya, kinuha nilo. Maski na sabihin mong ganyan, anak ko yan. Wow, ayan na. Maranasan din ni Del yan. Ang anak, hindi mo mayan. May anak na yun si Ate Del eh. Meron na anak. Ayun nga eh. Ngayon, pag gusto niya Kasing naman, gwapo ko anak nun na pwede na. O sa akin nagmana. Yung mata, yung ilong. Sa akin nagmana. Pero- Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Baka si Del,
nagpalinis, sabi Yari mo ako ako na lang. nagpapati din. Pagkaya nakatoko, ako na lang. Malinis ako Ito pala, may blessing ulit sa'yo. Galing kay, ano ba? Hindi, iba nagbigay niyan. Iba nagbigay niyan. Bali 1K kay Tito PG, 500 sa'yo. Nandun siya. Bali, mag-thank you ka na lang. Alam niya naman na kung sino siya. Oh, ano? Mag-thank you ka na lang sa kanya. Thank you sa binigay mo, ha. Nagkataon na ito, nakakatulong sa kawalan ko. Maraming salamat sa iyo. Pagpatuloy mo ang gawain na ganyan sa kapwa. Ako, kung meron lang ako, tutulong din ako. Meron nga nang hingi sa akin, miski wala ko. Binibigyan ko eh. Si nanay. Oo, binibigyan ko. Miski na... Oo naman, nasa ano na natin yung apelido. Ano ito? Papalit! Akala ni nanay, binibigyan mo pa siya ulit eh. Binibigyan mo ko. Palit tayo! Nakakali, oh. Yung paglinis ko sa inyo, namaga. Ay. Oh, nananangin. Oh, na Tita Manini, nasugatan daw siya dyan paglinis sa baba nyo. JJ, Mike! O, Sige Del, na, babay na. Del, mag-ingat ka, ha? At ikaw, huwag ka makakalimot, tumawag sa Panginoon. Good. Hindi susubaybayan ka niya, hindi ka pababayaan. Yeah. Dahil sa kandalawa ni Nathan, mabait, makisama. Yeah. Thank you, Nathan. Pangit Del. lang talaga mukha ni Nathan. Ha? Pangit lang talaga Hindi, mukha ni Nathan. Ba? Walang pangit. Wow. Mabait siya. Ito, nanay, kamukha ni Nathan, oh. Nilaban pa? Oo. Oh, sige. Hindi, mabait yan eh. Tsaka si Nathan, di, walang pangit sa tao. Basta walang pangit. Tsaka walang Hindi pangit. ba mukhang bulldog si Nathan? Nay? Yeah. Hindi na. Hindi, maganda ka katawan eh. Yung ilong Alin? ni Nathan. O bakit? Parang kami na ilong. Hindi, matangos ilong mo, Nay. Oo. Kulakda ilong nun. Maski na. Maski na ganyan. ang Nagtatanggol talaga. itsura. May nagtatanggol. Hindi, mabait yan. Mabait Hindi, yan. joke lang, nanay. Oh, Joke thank lang. you. Yeah, thank you na. Gusto ko may ka na kasi nakatatapos ko lang mamlansya. Mamlansya. Magaan kami ko kalilinis sa bahay ni PG. Yan. Ni Ople. Oplek. Yan. Oplek. Ano? Oplek. Tama na, tama. Oplek. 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 Kamusta ka la, Oplek? Ako, puta ko. Buhay ka pa ba, Oplek? Sige na, lalay. Sige na. Kaya nga po pala pahabol, may 1K pa na pinapabigay kay Kuya Habi, kay Kuya Batusay. So wala pa siya ngayon. Tahantayin ko siya na makauwi. Kasi 6 PM pa uwi niya galing sa trabaho. So papakabahin ko lang siya ng konti. Sabi ko sa kanya, ay Kuya Abi, uwi ka mamaya. Ano ka? Punta ka sa bahay pag uwi mo. May pag-uusapan tayong tatlo nila Tito Oslek. Importante. Kaya yun, alam ko na yun na medyo mag-iisip na mag-iisip na yun ng kung ano-ano, no? Pero ang ano talaga nun ay parang ipaprank na rin natin, pero mild lang. Iba kasi ako mang-prank eh. No, kapag nang-prank ako talagang solid eh, no? Like Kong TV. O nga pala, congrats sa idol ko kay Kong TV. 10 million subscriber soon, no? Ngayon, alam ko na baon ako, nadapa ako. Pero hangat ulit tayo niyan. Back to normal lang yan, kumbaga. Nagsisimula lang ulit ako sa umpisa. Ganito, dito naman ako nanggaling eh. Hangat din yan unti-unti, no? Kaya, dyan lang kayo yung mga mahal na mahal kong supporter. Yan. Tayo natin makauwi si Batusay. Ang bunso ni Batusay. Anong pangalan mo? Kung ikaw magiging vlogger, anong magiging pangalan mo? Hindi ko alam. Sa pagbablog. Gusto mo pa rin ng baby? Ha? Ayaw mo na nung baby na pangalan? Anong gusto mo na? Anong paborito mong cartoons? Naruto. Naruto, oh, ikaw si Naruto. Ay, kaya Abi, Naruto naman daw yung isa. Rosel, peng kape. Peng kape. Ang ginagawa mo, ba't parang naka-online ka dyan? Yeah, hindi mo siya. Ha? Nagme-makeup ka? Saan pupunta? Nagsusulat ka? Ng teleserye? Bakit director ka na ba ngayon? Ha? Live? Naka-live? Gusto mo mag-wish ka? May kapangyarihan tong cellphone ko. Pag nag-wish ka dyan. Kasi mag-wish ako! Sige. Ang wish ko daw, gumanda ako! Grabe naman yung wish ng tong... Kala ko kung ano yung i-wish niya. Gumanda lang daw pala daw siya. Kala ko pa naman napaka-importante nung i-wish niya. Wala din pala.
Yun din, ano masasabi mo kay Rona Bailon? Pinagkakamalang ka na, ano? Ano masasabi mo kay Rona Bailon? Rona Bailon? Yung ano, yung sabi niya na, akala niya kung sino daw stranger. Oh. With English. In English. In English. I would like to add the friends that your Wow. friends also. Oh my God. I'm not well prepared. Alala? I'm not well prepared. Yeah. Because the Guevara family is so very preparing to the English topic and English language. Because the Guevara family is number 2 of famous genius of the world. Ayan po, ano, na yung dalawa magkasama, mga kakwela. Si Kuya, anong pangalan mo, Kuya? Kevin, yan, si Tito Oslek. Dito sila sa, ano, nag-meeting sila. Hindi, abangan nyo po yung video, no, kay Tito Oslek, yan. Tapo! Kasi mama? Tulog? Sino tao sa taas? Ano? May mana? Hindi yan po. Ito yung mga gustong gusto ko eh. Kaya nagbablog ako, ito yung mga gustong gusto ko. Ito yung mga gustong gusto ko, may mga nadadampot ako dito sa tabi-tabi. Mga gustong gusto ko eh. Ba? Ah! Ah. Kaya kayo, pag iniimbitahan niyo ako sa inyo, sure nyo na may pagkain kayo, ha? It's not a game, it's a rich thing. Bakit? So yun nga po pala mga kakwela, no. Kung napapansin nyo, wala siyang sounds kasi hindi inaasahang dahilan na hindi po marinig yung mga boses naming dalawa. Pero ganito po ang kwento diyan. Bali si Kuya Batosay ay piniem ko na. Oo, alam niyo naman, andun naman sa unahan yun. At sinabihan ko siya na mag-uusap kami ngayong gabi pag uwi niya galing sa trabaho. So ayan po siya, oh. Kita niyo naman, nag-uusap sila. Haba ng uso nung kausap niya. Yan, si Kuya Batosay pagod na pagod galing sa trabaho, pero grabe sipag niyan. Yan ang ina-idol ko sa pagdating sa kasipagan, si Kuya Batosay Vlog. Siyempre subscribe niyo naman yun, baka naman pa 1K naman natin yan, mga kakwela dyan. At ayun na nga, so nag-iisip pa ako dyan ng iba-vlog ko, kamali pa ako doon nang itatopic para hindi niya mapansin na hawak ni Tita Manini ang cellphone. At kung nga rin nag-ML, kahit hindi naman talaga nag-ML si Tita Manini. So ayun po, sinabi ko sa kanya dyan na Kuya Abi, dahil sa lakas ko kumain, naubusan na po kami. Naubusan na ako ng stock. Wala na ako may makain dahil sa sobrang katakawang ko. Yan. Kaya ayun po yung sinasabi ko sa kanya na baka pwede niya akong pautangin ng 100K. 100K talaga no. Akala mo may ganun na pera si Kuya Abi, no? 100K talaga. Sorry Batosay, ang Kuya Batosay. Yan, bali anong tawag sa ganito? Dab mash. Tama ba? Dambash. Basta yun na yun. So yan, kukwento-kwentuhan kami para naman masegway ko, hindi niya mahalata na ipaprank ko siya. So bali ganito po nga po pala dyan.
May nagbigay po kasi dyan kay Kuya Bato sa akin na 1K. So ngayon, try ko lang naman. Pero sure naman talaga ako dahil yung tao na yun sobrang bait niya at solid na tropa yan. Kababata yan ni Tito Oslek. Kung si nanay pa ay si Oplek. Sorry Tito. So yun nga. So sabi ko sa kanya dyan na baka pwede niya akong pautangin dahil ayun na nga, wala na nga akong views at wala na nga akong pera dahil sa kadahilanan ay ang lakas kong kumain daw. So isi-shortcut na natin, huwag natin pahabain to. Doon na natin doon sa mismong sasabihin ko na prank lang ito. Gusto na yan. Sa mga dito ako magpapakilala sa Taguig. Tulungan tayo. Kasi wala na natin yan. Pero hindi talaga ako nangungutang sa'yo. Naka-video ka. Ito bro. May blessing talaga dumating ulit sa'yo. Yung pinapabigay ni Ate Tutot. Sa libo. Bigyan din niya. Ang trauma. Tulungan tayo. Kaya mo yun. Nakapalagin. Sino ba yung sinagyan? Tutot. Pero mamaya ako sasabihin sa'yo kapag naka-off ka kung sino. Parang bigyan ni Ate Tutot. Ate, naisipan ko lang na i-prank si Kuya Abby. Pangalawang prank. Success. Akala ko naman magkano lang. Kasi pag ako nag-video ba, tama ko eh. Ayun sa mahihiya lang. Ang ganda ng first na. Kinakabahan kaya ako Tita Manini. Sabi ko, ba't kaya dito pumito? Sabi ko, magtago dun eh. Hindi ko nakita. Hindi kita. Ayan. alam mo, hanggat hindi ka dumarating, hindi ko to may edit kasi ikaw yung pinakalas na dudugtong ko sa video ko. Ay ate Tutut ha, thank you. Thank you. Bali si Tito Oslek, 1K na si Nanay, 500, si Kuya Abby, 1K yan. Galing kay Tutut yan. Napakaganda niya ni Tutut, parang si ano yan, parang si Jennifer Lopez. Sino ba yung ano? Angelina Jolie. Yan, mga ganyan. Mga long legging niya. Long legging talaga. No? Ay, salamat ate. Nakapangalawang prank natin si Kuya Abby. Yan ang tunay na kaibigan. No? Pag may pera talaga. Kaya mahal na mahal ko yan. Mahal na mahal namin Tito Ostik yan si Kuya Abby. Siyempre lahat naman ng Trio Kuwela family. Lahat ng mga tropa namin. Tito! Ang pambansang Tito. Sabi talaga to si Paring Abby. At saan subukan to. Okay na, okay to. Yan, so ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. God bless you. Hindi si Mama magsalita. Laprag siya. Yan, bye-bye.